Morning, good afternoon, good day to our listeners and probably watchers if you are watching this right now via YouTube. So, Happy New Year! This is the first ever episode that we're making for this year, 2021. At ang dami nang nangyari for the last year. I have posted the end of 2020 updates on our Facebook pages and I'm so excited to be doing this once again, especially this certain episode, the third episode of the Strong and Independent Woman series of Wednesdays with Diana. And this episode, grabe, parang ilang months ba to in the making? Kasi sobrang hirap mag-schedule sa ating mga guests. Artista yung mga guests ko. Kaya sobrang hirap coordinate, makipag-liaise ng mga schedule. But thankfully, we're able to do it this time. And so, I welcome you all to the third episode of WWD Season 2, the Strong and Independent Woman series. And this is Wednesdays with Diana. And I'm excited na to be joined by my friends on the screen. Thanks to Zoom, hindi natin siya sponsor, but for making this happen, for making this possible. For this episode, I'll just have I'll just have a short recap of what we've had for the past two episodes of TSIW. So the first episode was the premiere. We introduced to you who is or what is a strong and independent woman. And I was joined by my sisters, Therese, si Chris, and Vam. So we talked about the strong and independent woman, her characteristics, sino nga ba siya, the connotations of the world around her, no? And a certain reality kung sino nga ba or ano nga ba yung emotions or yung mindset din ng isang strong and independent woman. In the second episode, I was joined of course by the three different phases din ng strong and independent woman. I was joined by Adet, by Steph, and Shanice. So, kinilala natin yung iba't ibang klase ng mga matatapang at saka mga independent woman na we were reminded that there's not just really one definition of how a woman should be. Pero in her own beauty and in her own strength, you can be the empowered woman that you are. So, bilang yung two episodes na yun, napakilala na natin yung kung sino nga ba yung isang strong and independent woman. Tonight, I will be joined by four of my friends and two of my, very dear friends of mine. Ngayon, hindi lang puro mga babae yung yung guests natin. So, without further ado, I would like to introduce to you ang aking mga kaibigan na iniwan ako bilang single person. I am very happy for them. Aking mga inaanak because I'm their fairy godmother. Let's all welcome my friends and my anaks. Magkakaapo na pala ako. The Friends Fries. So, Friends Fries, first we will be joined by our first couple. Ang ating couple na paano ko ba sila i-describe? Sige, mamaya na pala yung introduction. Makikita nyo all throughout ng episode kung gaano kami kakulit, ano yung friendship namin. And let's all welcome Chally and Arky Siao. The Siao! Sintinananan! Tada! Iba ganon. Hello everything. Hello world! Ayun, sige, stay put lang. Ito na yung ating remaining couple. Next is yung kukumpleto sa French fries. Hindi pa pala yung kukumpleto, no? Kasi may isa pa tayong nahanap. So, let's all welcome. Hindi na pala sila dalawa kasi we have a surprise. They have a baby soon to join us. Erika and Arjay Diego. 감사합니다.
감사합니다. 안녕하세요. 안녕하세요. Hi viewers, Hi viewers listeners, and watchers. and all. Oh, kanina. Uy, ang behave naman natin. Nakakatuwa. Pwede pala tayong ganito lang. Ang professional. Oo, demure muna. Pwede mirror muna. So, yun. Siyempre na, ano eh. Oh, may mga ano na tayo. So, may listeners and watchers. By the way, yon. So, if you're listening this and you have not followed Wednesdays with Diana yet, follow it sa Spotify and to all from all your favorite podcast platforms, and of course, follow it in the social media. So, ano nang gagawin natin? Yung first is, sana yung kodigo ko. We have a set of questions. First, thank you guys Thank you sa oras nyo. Sure. It's so funny kasi nga, sabi ko kanina, parang ilang months in the making yung episode na to. And kung hindi pa nagka-holiday. Thanks to holiday. Thanks to Qatar Sports Day. Thank you to Qatar Sports Day for making this available and making this happen. So yun, ganun po sila ka-busy kasi nagkapamilya na sila, nag-asawa na sila. So, hindi na nila binibigyan ng oras. Naman, grabe. Grabe naman siya. Nanlimos pa po ako. De, char lang. Pa nga sa amin eh. So, kaya mahirap pag-ilapin. Sige, umpisa na natin. So, of course, may question and answer tayo. Yung explain ko konti pala. I mentioned it earlier before we started recording. Bakit sila yung napili kong guest? When we were still singles, ako, si Chally, tsaka si Erika, si Ekay, we have a group kasi, kaming tatlong parating magkakasama, kasi parang kami yung mga active din sa community. So, yun. And then we have tama ba, yung group chat namin, yung group namin was called Powerful Girls? Yun, Powerful Girls. Kasi parang, sa amin, connotation or impression is parang, yung mga madadaldal. yung mga, very active. So, mamaya malalaman natin yan sa mga sagot ng ating mga brothers, ng ating mga gents, kung ano nga ba yung impression nila siguro sa mga babaeng katulad namin. So, first question is, for the ladies, para hindi ko na para getting to know part tayo. So, ladies, si Chally and si Ekay, as a strong and independent woman, ano yung qualities of a man na hinahanap niyo? Dati, going back when you were still, single. Ay, clarify mo yun, Daya. Oo. Tingnan natin kung nag-check ba, di ba? Pasok ba sila? Single. Dati. Sige, first, Ekay. Ako kasi nga ako late bloomer ako. So parang late na ako na-introduce sa idea of love and ideal guys. Parang ganun. So parang it was just when I went to Qatar, doon lang ako na-expose sa guys, sa ganyan. May ganito pala, ganun. Kasi nga I studied in an all-girls school, tapos ganun. Tapos, nung habang as time goes by dito na sa Qatar, parang I started dreaming about that guy. Pero hindi siya constant in my prayer. Diba, alam niyo yan? Parang, kasi nga strong and independent ka, parang feel mo you don't need a chill lang. Pero kung meron akong qualities, ang sinasabi kasi nila before, wala ka pang boyfriend kasi mataas yung standards mo, ganyan. Pero the truth is, wala naman talaga akong standards. Basta ang alam ko lang, whenever I pray for it, I only mention these things. First, syempre nga, being in the community, kailangan, God-fearing or God-centered. Kasi, kung takot siya kay Lord, so matatakot din siyang saktan ka, di ba? Ganun. Kala ko matatakot sa'yo. Matatakot sa akin. Second, dapat, mapagmahal sa nanay. Ganyan. Kasi parang makikita mo how he treats a woman, kung paano niya tratuhin yung nanay niya. Ganyan. Then third, ito talaga, parang isa sa mga non-negotiables ko noon na dapat magaling magsalita. Alam niyo ni Diana,
Diba? Parang gusto ko yung kaya niyang mag-initiate ng conversation and at the same time, kaya niyang mag-maintain ng conversation. Hindi yung, siyempre gusto mo yung may sense kausap kasi at the end of the day, that's what matters. Hindi na magmamatter yung itsura or ano. Gusto mo lang, may sense kausap, ganun. Hindi naman necessarily na intellectual, ganun. Pero dapat, kaya niyang makipag-chikahan sa'yo, ganun. Ayun, yung tatlong yun. Meron pang isa kaya, love. Ano? Sabi mo na, negotiable din. Alin? Yung dapat di doon nag-snore. Oo! Ano na lang yun? For on the funny side. Ayoko nang naghihilik. Ay, naghihilik. Well, hindi lahat binibigay ni Lord. Hindi lahat binibigay ni Lord. Oo, yun nga. You can never have it all. Yun. That's for me. That's correct, no? I must agree. Siguro kahit si Chally din. Importante yung the last quality, yung hindi nagsusnore, no? the last... Yung babae pa nila nag-snore. Dapat yung babae lang nag-snore. Mas malakas daw dapat mag-snore yung babae. Before that was dapat conversationalist. Kasi, dapat marunong magdala talaga ng ng kwentuhan. So, ayaw mo namang kamot ulo ka palagi pag kaya nga, tsaka nakakapagod na ikaw yung parating daldal ng daldal. Tapos wala ka nakukuha sa kanya. So, yun. Gents, magbaon kayo ng mga topic na pwedeng pag-usapan. This is what the viewers die. You have to Hindi naman about mga facts or kung ano. Pwedeng jokes, humor, mga ganun. Basta kaya lang clear, ha? Hindi ko kakayanin yung facts. May book siyang dala ng mga facts. Di ba may mga pa-trivia yan everyday? Hindi ganun klase. Kuya King. Uy, alam mo ba na ganyan? Hindi naman ay walking encyclopedia. Guinness Book of World Records. Paano naman mabore lalo yung Mas boring yun. Mas boring naman yun. Intellectual pero parang iba nakabot. Right balance. Right balance. Practical conversation, sabi ko. Yeah, that's correct. Mukhang si Chally handang-handa ng Para makikipag-gera. Kaya sige. Si Chally. Mabatuin ako ng asawa ko, Di ba meron tayong time na nagsulat tayo ng mga negotiables and non-negotiables natin? Grabe yun na negotiable ni Chally. Di mo naman nakita yun? Wala ako na-achieve eh. Sige, Chally. Ikaw naman, Chal. Ano ba na kay Chally? Tingnan ka natin. Okay. Sige nga. All ears tayo kay Chally. Nakikinig kami Chally. Hindi ko alam. Parang it's either Erika or Dela. Naalala mo yung nag-i-emailan tayo ng qualities of a man we're looking for? Yes, Kaya ko talaga siya naalala. And tas dumating sa point na wala naman tayo kung ganyan. Parang listahan natin. Wala. Tapos, ayun, hanggang sa dumating si Arky. Wala Ano ba yung nasa listahan? Ano ba? Ano listahan mo? Sabi ko, balik ako ang checklist ko. Hindi talaga siya na-perfect. Halimbawa, 1 out of 10, mga ganun, 2 out of 10. Grabe naman yung 1 out of 10. Ang hirap ng 1 out of 10. Sabi ko, hindi naman perfect. Pero 1 at saka 2. Sana naman lang 5. Hindi siya mape-perfect. Pero, doon pumasok yung wisdom na, what is it something that you can negotiate? Iba negotiable and non-negotiable. Parang, ting! Oo nga, no? Ano ba talaga yung hindi mo maaalis na qualities that you are really looking for a man that you will marry? Parang, yung iba kasi is superficial. Superficial na lang yung iba. Parang, it's just norm. Parang, kasi yun yung environment, ganun dapat ang hanapin mo. Pero, it's not it. Tapos, meron akong sobrang wisdom na nakuha kay ex that time na parang sabi ko, I think this is the answer to my prayers. Kaya pagpasalamat ka talaga kay Ekay kasi yung wisdom na binigay niya. So, wait lang, ako muna. Binilд up. Ekay. Baka ex, diba? Okay. Baka ibang masabi kasi. Ekay. So, yun. Yung wisdom from Ekay, my friend, sabi niya sa akin, baka naman there are things na hindi nga talaga ibibigay ni Lord kasi baka naman work on progress pa siya. That's where it just hit me. Maybe this is the answer I am looking for to help me decide. And true enough, hanggang ngayon, work in progress pa rin siya.
Hindi pa rin. Ganun na nga ang nangyari. May sinabi si Chally, sabi niya yung parang, kasi parang may mga superficial quality. So, I'm interested to know about it. Kasi baka, kailangang marinig din ng mga, Number listeners 1, natin. pogi. Tall, dark, Check ba? Check naman ah. Check naman ah. Don Romantico. Number 1. May ibabanat sana ako kaso may mga batang nanonood. Oo. Ito ba mga superficial? Number 2, dapat kaya ang buhayin, yung stable na, stable thing na, which is good. Pero, sabi ko nga, some things are just work in progress. And, pwedeng hindi niya ma-achieve yun, na siya lang, it's pwedeng kayong dalawa ma-achieve. Kasi nagtutulungan na kayo. It's not just the only person. Parang ganun. Ano pa ba? Huwag umiyak. Ay, mga ganong bagay, yung mga norms ng society na what's the ideal type of man to marry. Pero, in real marriage, definitely, there's no such thing. Ayun. Qualities Ayun. ba? Uy, nakita ko, that's true, no? Nakita ko yung parang transformation siguro ng mga qualities na hinahanap before, tapos yung after, when you matured. Wow, you matured. And you realized kung ano nga ba talaga yung qualities that a woman should look for a man. So, ano nga ba yon? Ako? Given na ngayon sa stage yon na you're married, or siguro kahit yung ligawan pa lang na when you realize na, I like this characteristic, or I like this personality, yung certain na dapat pala ganito. Madami pa din tayong hinihingi. And feeling ko, si Lord naman, very generous naman. Kasi, umiyak. Kasi I've been always praying before to, Lord, give me a man, a partner in life na maaasahan. And I think I find my butler. Grabe. Joke ka. Puro utos sa akin eh. Hindi, I mean, yung maasahan siya when it comes to family. And yun. Then, next is, I always pray for someone na may sense of humor. Tapos conversationally. Sobrang malaking factor yun sa akin na hindi ako, ayoko yung ako lang nag-i-initiate na magsalita. Parang ako na susuko sa kanya. Kasi parang, anything out of the world. Ayoko na. Parang, super zen. Tapos sinasabi niya pa, introvert nga ako. Introvert daw siya. Sino naniniwala? Wow, introvert. Tapos, ano pa ba? I always pray naman for someone na very honest, loyal, and, hindi naglalay. Or, sa relationship, binavalue niya talaga yung loyalty and faithfulness. Ayun, tapos, hindi ko man alam, parang, si Arky, sa ngayon, ganun pa siya, ewan ko lang. Grabe siya. Very, very giving na, I don't have to worry anything. Like, this is me, I give it to you, honesty, with all honesty, lahat. Wala akong wino-worry sa kanya na anything about disloyal, mga ganun. Parang, Lord, may ganun pa palang tao. For now. Grabe siya. May palang tao for now. Tapos, ayun. For now, dapat, alam mo Joke yun. lang. I-claim ko na yan. I-claim ko na yan. Tapos, ayun. Ano pa ba? Yung qualities. Parang naman, overall, satisfied naman tayo. Wow, may review! May survey. Ano ba? Sila kaya, ang tanong, sila kaya satisfied din sa atin. Sige, mamaya malalaman natin yan. Ako, may pasabog din sila. Hindi, kasi yung mga naman yan, standards lang. By the time na mamimit mo na yung possible the one, doon mo mas ma-assess if is this quality acceptable ba? Kaya ko bang mag-compromise? Ganun. So parang wag mag-focus masyado sa standards. Correct. Oh. Pero it's never standard, right? Ha?
It's never wrong to set a standard. Oo naman. Oo. It's never wrong to set a standard, pero don't just stick to your standard na parang, pag hindi talaga niya, pag 1 out of 10 siya, ayoko sa kanya. You So, should yun yung example kaya, hindi talaga nga siya nag-stick sa standards niya. 1 at saka 2 out of 10, pero Kaya, di ba? Babaliin mo rin yung standards mo pagka... Pero you will never know na kapag nangyari yun, you'll never know if you will be happy. So, no regrets naman. We are happy. Love is a risk. It's a big risk. So yun, yung nag-notes ako. Yung sinabi ni Chally, number 1 is maaasahan. Tapos, may sense of humor. Dapat conversationalist. Tapos, syempre, mahalaga yung loyalty at saka yung honesty. May dagdaga doon, ate. Like, yung mga nakita mo na kay Arjay. Siguro yun, family person. Saka yung someone, yung ego, parang yung ego niya is hindi nangingibabaw in the relationship. Yung he can sacrifice yung sarili niyang ego for you. Yeah. Ganyan. Tapos, syempre, good provider. Kasi nga, when you enter a relationship, syempre, you are parang looking forward na sa future, di ba? Hindi ka naman makikipag, dahil for pang sandali lang. Not short term pa rin. Pang long term talaga dapat. So yun, good provider. And someone na, you can't live without talaga. Aww. Kasi he will be your better half. And your best friend. Yun, isa rin yun. Yung best foundation ng relationship is friendship talaga. Naalala ko kami ni Arjay, di ba? Hindi kami masyadong friends when we started. Parang we were just acquaintance. So, hindi nag-work talaga yung first namin. Kasi nga, wala kaming friendship na naging foundation. So, when we gave it the second time, another try, parang mas nag-work out namin yung friendship. And then, naging okay naman. Obviously, di ba? Ayun. So, ladies, listen, yung mga dinagdag na, syempre yun, dapat family person, family-oriented. Can sacrifice his ego. Dapat, mas mahal ka. Kayang, di ba, the one who could die to himself, right? Tapos, good provider, someone you can't live without, and must be your best friend, di ba? Kasi ito yung sa mga gusto ko sa kanila, yung relationships ng mga both of these couples are, yun nga, yung tamang kulitan lang. Yes. Na parang you really could be your true self na wala nang pagpapanggap. At saka you can talk about anything under the sun. So yun, number 1 question pa lang yun, di ba? Parang magiging 2 parts tong natin. Ang dami ka na. Tahimik pa yung mga guys. Tahimik. Ito na yung chance nila. Your turn. Hindi, singit lang ako doon na sinabi na yung, ano nga ba ulit yun? Kalimutan ko na. Yung true self, ganun yung ginawa ko kay Chally. Easy week, sabi ko sa kanya, easy week, ito na ako, what you see is what you get. Alam niya lahat sa akin. What you see is what you get eh. Kasi ang hirap kasi nung papa-impress ka sa una, tapos pag kayo na, di mo naman ma-maintain. Totoo. Yes. Kaya kabuti nga nakalusot pa rin kay Chally. Sige, eto ng next question would be for you, gents. Sige, at the early stage of your friendship or yung getting to know, yung parang inaay mo pa lang siya na parang, pwede to or how would you describe Chally and Ekay? Yung siguro first impression, tapos yung along the way na nakaya na si Arky excited na. Wala na daw si Arky. Revenge Arky. Guys, revenge. Nakabahan ako sa sasabihin. Kasi alam niya salut. Grabe, birthday niya kasi yun eh. Birthday ng common friend namin. Birthday din niya. So, pinagsabay nila. Pagpasok ni Chally sa kwarto. Ang loud nun ah. Dal-dal na na. Talaga nangingibabaw. Ang tining ng boses, dire-diretso. Oh my God. Yun lang talaga. Yun yung first impression ko sa kanya. Maingay, madaldal. Gano'n yun.
Yung palengkera. Loud. Loud, ganyan. Ganun siya. Which is true. Tapos, yun na din yung naging the way for you to be attracted to her kasi wala kang choice eh. Ay, may ingay dito so doon napapalingon ka na lang parati doon. Hindi pa. Yung first day na yun, wala pa yun. Wala pang para bang nakot ng attention niya kasi may ingay. Tapos hindi pa yun. Following days, yung inad niya ako sa FB. Inad ko! Yan na naman tayo! Inad niya ako sa FB. So yun nga, parang doon, medyo maldita yung maldita to. Yung, So yun na yung X-Factor. Kumbaga, hindi siya non-negotiable ko. Parang yung kasi X-Factor ko, lahat kasi na naging ko maldita. Ay, gusto mo na challenge ka? Oh, ganun. Mga maldita? Buti mo lang maldita ka dyan. May nag-rar. Guys, grabe kayo kung maldita. Hindi, kasi, ayun nga, yun yung first impression siguro kay Chally. Yun din yung pinag-usapan namin sa mga previous episodes na parang ang strong, ang intimidating kumbaga, kasi you have this strong aura. Diba? Kaya parang, yan, for example, si Arky, yun yung nasasabi na parang, parang maldita, pero parang lang. When you get to know her. Akala ko pa nga nun, mas matanda sa akin si Chally. Yan naman ako. Kaya pala, mas minchin ka pala nun. Gano'n, Miss Minchin. Gusto ko yung mga may edad sa akin kasi matured na. Naku po. Kaya ako. Yari. Yan ako sa Tito Arky. So, tanda ka pala ako. So, gusto ko yung, in fairness naman yung sa sagot niyo, ni Arky, it could also be, kasi parang sabi mo nga na, yung strong personality ni Chally, it could be attractive. Yes. Parang, sige. Ako na yung sumagot mo. Sige. Good. Kasi meron mga lalaki na ayaw nila sa babae na bebe, yung mga ganon. Parang gusto nila yung paano ba? Kumbaga, Yung iti-tame ka, gano'n? hindi, parang ayaw ng ibang lalaki na sakit sa ulo, gano'n na masyadong paano naman to, ganyan. O, di ba parang gusto namin, ito, strong to, ganyan, ganyan. Parang, tapos may challenge na ititake. Kasi lalaki, hunter tayo eh, di ba? Kumbaga, pag nakahunt tayo ng wild beast, yan. Wild beast natin. It's like, description sa kada. namin to, di ba? Parang wild beast na. Bored. Nung araw, di ba? What? Dami mo description. What? Alam mo? Di ba parang nung araw, kunyari, di ba yung mga medieval time, di ba? Pag aso, kunyari, naglalakad ka, may kasama kang aso, parang common. Pag naglalakad ka, may kasama kang leon. No. Feeling mo leon po. Kaya, bigyan. Isang baksa. Ang bagsa. Sige. Sige, si Arjay naman. Ako naman, siguro same kami ni Arky kasi the first time I saw Erika naman, sa yun, yung papunta tayo sa SFC Sports Fest. Kasi siya, muse siya that time. Kalaban nga niya si Chally. Or Red Beach. Yes. So, papunta pa lang siya sa kotse kasi nasa harapan ako. Nasa labas pa lang siya. Bagong integrate lang siya, no? Bago lang ako sa community that time. Galing akong Pinas. Siya naman, papunta pa lang, sarado pa yung sarado yung car. As in, nakataas pa yung mga windows. Sumisigaw na siya. Mainit? Maingay na. So, sabi, napatingin ako. Ganun ba yun? Bakit ganun? Tinanong ko nga si Bro Marvs nun, si Bro Marvin yung driver. Sabi ko, sino ba siya? Si Sis Erika yan. Sabi ganyan. Okay, pagpasok niya ng kotse, sabi ni Bro Marvs, Sis Erika si Arjay, bagong brother natin. Tapos sabi niya, parang feeling close siya agad. Hi bro, sabi niya. Tapos, bumalik na siya sa conversation sa likod. All throughout, hanggang makarating sa venue, nagsasalita lang siya. So, unstoppable din siya. Baka pinapractice ko yung sagot ko nung sa introduction. Hindi ko lang matandaan, pero... Kaya na pang nagturo pero same sila ni Chally. Siguro nga kaya magkakaibigan kayong tatlo. Kasi parehas kayong mga,
loud loud people. Now! Yes. So yun, pero hindi yun yung naka-attract sa akin actually. The more na na-attract ako sa kanya, nung nakita ko siyang mag-share during the NatCon, the conference dito sa Qatar. So habang tag dito, sinishare na yung life story niya. Doon ko nakita how strong really this person is. Parang sabi ko, wow, nakaka-amaze naman siya. And somewhat, some of her stories, I could relate. Parang may connection na at that time. So sabi ko, it's really something na may connection ka even without her knowing that time. Parang by simply listening to her, you would know what and how life was tough for her during that time. Parang ganun. And yun, parang slowly, kakagaling ko lang sa parang, hindi ko naman masabi, heartbreak yun. Pero traumatic experience. And then meron akong gap for a while. Tapos nung nakikita ko siya, sabi ko, parang interesting. And knowing her, kasi she's a people person. Parang lahat ng tao yata sa simbahan, even outside, kilala siya. Kaibigan siya ng lahat, sabi nga. Kung tatanungin natin yung mga SFCs that time, during those times, parang si Erika lagi ang common denominator ng mga groups nila. So it's really a plus for me na I would know someone who is a people person. Kasi I myself, I want to socialize. Socialize in the sense na gusto ko yung may mga taong kinakausap, bagong grupong na i-immerse ako, yung mga ganun. And same way, knowing her that she's like that, it's an added factor why I really decided to pursue her. Tama ba yung impression mo? Yeah, well, yeah. Nung nakilala mo na. Well, nung nakilala ko siya, akala ko people person talaga. Hindi pala. Hindi pala. Scam ba? Scam. Scam. Malaki Isang malaki scam. Pero tulad nung sabi kanina ni Artie kanina, sabi niya, yung pinakita na niya yung totoong siya, which is a very big factor when I decided to pursue her. Kasi sabi nila, sometimes other people, hindi nila pinapakilala yung sarili nilang identity, even hiding their backstories, like their families. Pero for me, the fact that I heard the story during the NatCon, and then while I was pursuing her, talagang nilatag namin lahat ng namin. Lahat ng baho namin, kahit ano pa, kasulok-sulukan, na nakilala namin ng families, yung even the bad experiences. Alam mo yun, no filter lahat. It's up to you whether you will accept it or not. And that is a big factor na you should be real. You should be truthful. And that is the most non-negotiable thing siguro sa akin. It's about truthfulness. Saka tawag dito, kami, parang 2 years na kaming magkakilala. So, hindi mo siya masasabing, love at first sight. Parang it's a progress. Nag-progress talaga siya, nag-develop. Kasi, pero crush mo ako dati. Crush ko siya nung unang nung una siyang pinakilala. Nung in-integrate kasi siya. Actually, yung incident sa kotse, hindi ko matandaan yun. Hindi ko talaga Hindi ka nag-leave ng impression. Yeah, hindi siya nag-leave ng impression. Tapos, The kick-off meeting. Was that? Saan ba yung nauna? Yung kick-off meeting or yung... Hindi. Nauna yung basta test. nung in-integrate siya, tapos parang nagsalita siya. Nag-pray. Hindi ba siya nag-opening prayer nun? Nag-introduce ako. Basta in-introduce siya, kaka-integrate lang niya in the community. Tapos nagsalita siya. Tapos I remember si Dayan na parang, pwede, gano'n kasi magaling nagsalita. Gano'n. Kasi alam niyo yun nga, sabi ko kanina. Pero parang, hindi naman ko siya talaga totally yung patay na patay. Parang okay lang. Nung una ko siyang nakilala, it's fine. Tapos hanggang sa ang dami na naming encounter, 'di ba? Parang in-interview ko na siya sa isang event. Love mo. Yung Love More TV ganyan. Tapos na-interview natin siyang tatlo nung Mr. Chief. Oo, 'di ba? Dahil siya lang ang gising, tapos tayong tatlo yung gising. So, ang dami naming encounter, pero wala, nothing special. Even nung nagkasabay kami 2016, nagkasabay kami sa airport. Sabi ko, ang natatandaan ko pa nun, crush ko siya. Tapos after namin magkasabay ng flight,
Ang sabi ko sa friends ko, ayoko na sa kanya kasi boring kausap. Sabi ko gano'n. Yun na lang ako. heartbroken ako Kasi nun. parang, yung buong waiting time namin sa airport, parang wala naman kami na pag-usapan. So parang, na-turn off na ako. Kumbaga, na-disregard ko na siya. Ayoko na boring pala siyang tao. Ganun. So yun, after that, wala na. Wala na kami encounter. Kaya it's a surprise nung nagsabi siya. Na parang, ano kayo nakain nito? Ang tagal na niya akong kilala, ba't ngayon lang? Dati dinadaan-daanan lang naman niya ako. Parang gano'n. Kasi may brother na pumuporma sa'yo. Ay, na-threaten. Siyempre, sa mga brothers, di ba? We have to, Bro code. may bro code na sinasabi nila. So, Pakarap mo ng code. Ano bang code yan? yung code na yun, kilala mo, Day. Ano? Kilala mo, Day. Kilala nyo. Anyway, moving on. Okay, that's all. Ay, wait lang. May follow-up question ako. Kasi kanina nga, dinescribe nyo, yung question was that yung getting to know stage pa lang, yung before. So ngayon, I want to know naman kung ano yung na-discover nyo along the way, na parang mas lalong, ganito pala si As Sis. First pala. Ay, na-scam ako. Hindi, yun, naman, yung parang mas lalong naging attractive sa inyo na, but then you decided siguro or along the way na parang naging affirmation sa decision you to pursue her. Ako na ba? Unahin ko na. In continuation. Sige, continue. Oo, yung parang siguro sa akin, yung sabi ko nga yung na-embrace niya yung mga flaws. Kasi it takes a lot of courage for someone like her or kahit sino man na yakapin talaga ng buong buo kung sino ka talaga. And the way, yung tawag dito, yung naging sincere pa siya lalo. And then, she didn't even look dun sa past. Sinabi nga niya sa akin before na, I don't care what your past is or was. Parang ganon. What's important, it's what's now and it will be in the future. Parang ganon. So, moving forward lahat ng atake namin. And the more that I really appreciated till now is that she knows how to compromise. Kasi ang dami niyang non-negotiables actually. Pero one thing is for sure na sasabihin niya na if it's for my good, for peace ng relationship namin, she is more than willing to talagang Actually, ninegotiate ko lahat naman. Parang Mamaya yan, specify natin yung compromise na yan. It's really actually it's one of the most important things talaga is to know how to compromise. And everyone will agree. I believe the shouts is I disagree sa that. Yun. Sige. Si Chino, Arky. Sa akin, after marriage, yung mga After siguro nung hindi na after marriage, kahit yung during the paniligaw, getting to know na, kasi di ba yung first impression mo sa kanya was this, tapos nung nakilala mo na siya. Ganun pa rin. Wala pa. So, ninegotiate na lang. At least confirmed, di ba? Oo. Tapos after marriage naman, kumbaga niloko si Chally, syempre asawa na niya ako, husband na niya ako. You have all the rights over me na. Naging worse. Naging butler ako. Grabe siya! Sabi mo, you're doing it out of love. Siyempre, you're so happy to serve you. Diba? Yun nga lang ginawa akong butler. So, kung ba talaga kailangan mo asawa, butler? Natulog kami. Okay naman. Tapos, kay Chally is, grabe yung adjustment niya sa akin. Di ba ako butler? Ikaw butler? Talagang nag-adjust siya sa akin sa lahat ng... Kasi syempre, kung magkasama kayo, magkasama na kayo eh. Nandiyan na yung lagi kayo magkasama, lagi kayo nakikita, kumbaga 24/7. Yung adjustment niya sa akin, yung sa bahay, yun. So,
hindi ko in-expect na, kasi si Chally parang medyo makalat din to. Mag-jowa pa lang. Kaya hindi ko, Medyo lang Medyo lang. Basta medyo lang. hindi ko akalain na, ganyan, nag-aayos din pala siya. Nag-aayos. Pwede pala yun. Pwede pala yung babe. Ayun. Tapos, yung ano, basta yun na lang. Hindi ko na masabi yung iba eh. Sorry, children. Hindi naman, feeling ko mas na ano mo yung pagiging mas maalaga ni Chally. Grabe. Yun, talaga. Hindi, totoo yung ano ni Chally, yung care niya. Talagang nag-sacrifice siya. Minsan nga sa baon, di ba maghanda kami ng baon. Makikita ko mas marami yung nilalagay niya sa akin. Pagpapalitin ko yun. Ay, gusto ko mas marami siyang kainin sa akin. Nagagano. Thank you very much. That's just part 1 of our The Strong and Independent Woman episode 3. And see you next week for part 2 only here at Wednesdays with Diana.